30. Hello. Ibutang ko sa ano? Kano lang yan. Giga do. Wala pang $5. Samantalang yung ganyan dito. $45. Sayang nga, di ko natamaan otro so numero kong nag-loss. Hindi mo nang tinayaan. Hindi ko natayaan. Nag-sign na. Nangatulog ako. Signing mo. Hindi na tulong base kong tama. Ay, tagatayaan nyo. Nakatulog ako eh. Nang tulog ko pa yung Signing. sayang man ako. May tabutak, skoro may taperwin. Para na. 2 viewers. Po. Anong numero? 416. Saka 211. Two viewers, hello po. Ha? Ha? Luto tayo ng higado. Kalabaw. Di man sa mga pinapunta ko dito. Magandang gabi. Ay. One viewers, hello po. Luluto ako ng higadong kalabaw. Ma, labas mo nga yung ano ma. Huwag dun sa rip pala. So, ano? So, so, ulok. Bira ang lumas. Yan. Eh, amo na sakto to ulit sa iyo. One viewer slow. Busy. Yeah. Three viewers, hello po. Saging sapa. Lalagay ko sa iga itong kalabaw. Ako din. Na, Ano po?
Gusto mo. Ano yun na yung ano, sibuyas? Bawang, luya. Parang wala namang ilog yun, ha? Ubos. Alin? Ako na ako sibuyas na. Sibuyas ako na. Sibuyas. Hindi lang tayo mga sangkap pala dun. Eh, open mo nga yung cellphone mo isa. Ha? Open yung cellphone mo isa. Hindi mo po ako eh. Kamot ko. For viewers sa loob po. Anong oras na? Magluluto pa lang. Ilan mo school bukas? Luya. Salabaw po. Ano lang? Silent viewers, hello. Comment po kayo. Lahati. Oh, ilang mo. Hindi. 5 viewers. 5 viewers, hello. Tipid recipe lang to. Wala tong sauce. Natural lang siya ng ano, naigad. Tapos may saba. Wala rin bagyo jeans. Wala rin carrots. Recipe na ano, sa bahay lang. Hindi siya matatawag na igado kasi kulang. Walang atay. Yung mga luto natin, parating tipid version mo. Tignan, pero masarap. Kakaroon din nila ng ano. Ano ba kung dito nila? Oo. Magbudol pa tayo. Ay! Ito. Wala naman na. Diet. Okay. May natira siyempre. Sa susunod na pagluluto. Daming dagta. Pagis na pagis ako ah. La. Dagta. Viewers. Maraming nalagay. Kaya mo na yung kuwari. Ang gusto yung mani. Ha?
masakit. Baka di na mahuli yung karne. Sabi mo dito. Ang bala ka. Bakit mo sa yung higado na pinapuro? Mas wala, pinapuro kita. Namimis ko na yung pinapuro. Higado ng kalabaw. Hindi mo man din spray yung magkita. Hmm? Siyempre, ipiprito muna natin yung saging. Grabe pa, miss ko ay! Esperanza, bakit ba kaibigan? Yo! At ayun, hindi tayo nakapasok doon sa pabahay, doon sa trabaho. Gawa nga ng magdamag ako, nakilamay ako doon sa ano. Patay kasi yung pamangkin ko. Nakilamay ako. Tapos, nagpatulong yung kapatid ni Papa sa akin. Abangan nyo na lang sa ano, may upload naman ako doon, may read ako doon. Yan tayo baso. Dito mas masarap to, parang french fries. Ayun na. Kutsara. Kala ko na. Sige na. Saan kutsara natin? Ano yun? Wala sa loob. Parang meron sa labas. Dalawa. Kailangan prituhin. Dagdagan mo na tuloy ko. Prituhin natin yung saging. Para magaling maluto. Naalala ko pag tumutulong ako sa mga ano, sa lutuan, yung saging, pag nagpiprito na ako, dapat maraming saging kasi yung mga nanonood, pag aprito ko niyan, kumukuha, kumakain sila ng mga pritong saging kasi inaasinan ko yun. Parang french fries lasa. Tapos ito naman, yung kalabaw. Saglit lang tumaluto kasi minarinate ko na rin ito. Tapos, kanina pinakuluan ko na siya. Kaya lutong-luto na to. Pinakuluan ko tapos pinalambot. Ay, sili pala. Yan. Nang gusto nang magluto ng higado na mahang. Yun talaga yung higado eh. Bata ka na rin. Di, ano natin, bubo ko lang yung mga bata. Hindi na palang mga sangkap natin sir. Wala lang gawin bukas.
Di ba? To viewers, hello. Mga silent viewers ka. At sa dalawang nagtamsak, hello po. Bakit di mo pagbigyan? Kala ko, bakit ganda. Na naman tayo, ganyan talaga. Bang. Sa inay-rami, pero sana mag-check-in ka kasi bawal. Magabi nga parang gusto kong kumain naman. Kasi nagluto ako na native naman. Kalderitang native naman. Parang gusto kong kumikin. Mas ako lang ako rin yung kaya na ako. Okay na to? Pino pa. Bakal! Bibili. Saglit. Ana! Dito ko na yung sabi. Kahit konting pagtingin, hanggang dahil sa'yo. Nais kong ligaya, dahil sa ikaw ay mahal ko. Mainit. Ano yun? Dito Ang ka sika. ka. Mainit yun ah. Siyempre, Viewers, magandang gabi po. magigisa na tayo. Abot ba? Ilapit-lapit na po. Ha? Prince fries, banana fries. Siguro tayo na naman. Barbie mo sa loob. Ay, malay mo namang luto. Ay, lapit natin. Ay, lapit mo. Lutok mo rito. Ay, huwag ka ng dawan ng ano? Ay, ako na. Dawan ng saging. Kaparami yung kain. Adjust mo. Okay na. Ay, may nag ano. Okay, lanong lang ka. Dito ba? Yung Loreno. Loreno, hello po. Sir Jun Loreno. Magandang gabi. Ayan, bisa na. Live na live. Walang daya. Mapapanood niyo yung simpleng recipe ng igado. Igado na kalabaw. Siyempre kapag ganyang kalabaw, di mawawala yung luya. Walang sauce. Wala rin siyang atay. Walang reverse braid. Kung ano yung sangkap lang sa bahay.
Nung may bibili mo, Karamihan ng luto natin. narinig ko. Wala. Ano ba? Sarap yan, parang Jason, sabi ni Sir Jun. Salamat. Lahat po ng ano, Kuya luto John. yan. Ito na. Ito na. At ilalagay ko na yung nakamarinate. Sino yan? Makbal, hello po. Hello po. Sana naaamoy ko to. Wish ko naamoy ko sa ano kaya ano niya? Yan, saksak. Ano na kaya amoy niya? Parang may sabaw-sabaw. Kalabaw. Kita pala yung kamay ko, panay kupit ako ng saging. Sarap ng saging. Malambot na to. Pinakulaan na po yung kanina tapos. May narinig. Sabihin makbal. Naamoy ko kasi niluluto niya kaya nakasugod agad. Thank you po. Thank you po, makbal. Naamoy niya. Naamoy ko kasi niluluto nyo kaya ako napasugod agad dito. Napasugod dito. Pag dito po siya sa bahay, panay luto. Ayan na. Alright. Mga kumpare ko dyan. Kung wala ano, sarap ito manghang. Hmm? Yeah. Yeah. Hindi ako naman nun. Nakakunik din pa. Super link. Ayan mga tubig. Grabe init ay. Lakas-lakasan natin. Kasi anong oras na? Six viewers. Silent viewers, hello po. Kanina, kasi yun nga. Kanina, yun nga, di ako nakapasok. Kasi may patay po kami. At nakilamay ako kagabi, tapos magdamag ako dun. Tapos, pag uwi ko sa bahay, natulog ako maghapon. Tapos paggising ko, pumunta ulit ako dun kasi nagtulong yung tito ko. Kasi apo niya yung namatay, bali pamangkin ko yung namatay. Anak nung pinsan ko. Puyat. Ngayon nga, pinapunta nila ako dun eh. Kasi kanina sana magluluto ako dun ng gulay na talong. Kaso, uwi na ako kasi makati yung katawan ko. Nagpagiling ako ng palay. Kasi yung bigas gagamitin doon. Ito na yung magpapasarap niyan. Ito na magpapasarap niyan. Sekreto ng mga pogi. Ito ang magpapasarap niyan. Wow.
Yan ang magpapasarap dyan. Diba? Para mauubos ko yung saging. One viewers, hello. 4 viewers, hello. Nilagay ko na yung ano, pineapple. Pero nagtira lang ako. Kailangan may pineapple para malasa. Hello din, hihi, sabi ni Makbal. Pwede mo siya ulipan? Pwede siya ba nga? Naka-charge. 5 viewers, hello po. Yung eto, hindi pa kompleto ang sangkap. Masarap na. Pag nakompleto pa yung sangkap, yes, pa. Kuya Rene, hello. May lagdag ka, Kuya Rene? Sir Roel, hello po. Sir Roel, hello po. Nilagnat si Kuya Rene. Uso pa naman yung lagnat ngayon, Kuya Rene. Inom ka ng maraming tubig po. Sa pabago-bago ng panahon. Naaamoy mo? Nilagnat po. Banana? Ito. Ito. Ha? Wala. Yan. Lambot nito. Sarap. Mga pantin lang. Dali ito ano. Ano yung laman ng bata? Bitchit. Yung sarap niyang ulam, sabi ni Sir Roel. Pero, okay. Siyempre pang balance. Masama doon, lagnat, ubo, masakit ang katawan. Grabe, hindi ako nag-inom ng gamot. Kahit hirap na. Kaya rin na inom ka po ng gamot. Tapos pag manila na, check-up na yan. Mahirap. Uso ngayon yung uso ngayon. Yung lagnat. Yan nga yung pinsan ko na yan na namatay. Lagnat lang yan. Convulsion. Ito ba makap? Nag-convulsion siya. Tapos nakumatos. Kaya pag sobrang lagnat na kasi sinabayan na din siguro ng ubo.
Pneumonia. Yung mama, yung laman. Yung okay na yung ano sila. Yung lambot oh. Para lagyan na natin yung saging. Kuya rin ni hilo po. Habang makbal. Kating ko lang katapat doon. Pagkating ko Kuya Rene, gamot talaga ang inumin. Saging. Mahirap na po. May Jessic lang Kuya Rene. Every Ano? 4 hours. Yo, basa na, basa. Ano natin yung flavor? For viewers, hello po. Gusto mo pineapple, ma? Ma, gusto mo? Ma? Ma, gusto mo? Ang alaala ng kahapon, binabayaan sa dinamirami ng aking nakapiling kung sino-sino ang binibig sa akin. Isa pa lamang ang binabalik, balikan, alaala ng kahapon, pinabayaan. Thank you po sa mga pumasok sa live ko. Yan. Maraming salamat po sa inyo. At kahit iba na ang mahal ko, sino man na siya, the best, the best. Umuusok-usok na oh. Luto na siya. Amo na talaga. Bawal mag-diet ngayon. Bawal. Hinaan yung apo. Malapit talaga pag marunong magluto. Yan ang kalamangan kapag marunong magluto. Kung ano gusto mong kainin, nakakain mo. Kasi marunong magluto.
Isa tayong magluto. Grabe. Hmm. Ah. Ayan na lang. Mag-wash na ng kamay. Yeah. May natira pa. Yeah. Yeah. Hmm. Sarap. Look, Corny. Mom, don't I Corny? Corny banana? Corny yan? Diba? Gusto ko sila kamay. Oh. May natira pa. Let's go. Hmm. Go. Let's go here. Let's go here. May hilo ma. Makisuyo. Ayan, kain na kami. Kain po tayo, mga viewers. Silent viewers. Hmm? Yan. Dito ka. Doon ka, doon ka. Layo. Doon ka, doon ka. Gilid. Dito kami ni Ate Hili. Kain po tayo. Kain. Manan. Nak, halukin mo sila, nak. Kain po. Tara, ma. Ay, sili, ma. Kumain ka na? Banana. Okay, magandang gabi po. Kain po. Tapon. Bakong sili. Hello. Ang pangpon niya. Nalapon. Ganyan natin sili. Kamusta? Kain po tayo. Ano ma? Tara ma. Kain po. Kain. Kain po. Sayang kanin. Haluin mo yung sili dyan. May sili yan. Cellphone mo. Hindi man nag
si Bibi. Meron tayo na sa Nag-try? Bagay sa gusto ko yung Wow! May sabaw pa. Ito mamang ma. Sige na. Ano tayo? Ay, pwede na yun. Ito mamang. Tayo din naman. Lano? Nabay sa full scale. Ano yun? Tayo rin. Kain po tayo. Ano masarap? Sarap. Yung ulap ka naman. Ito naman yung hindi nagaan. Yung ulap. Ano yun? Ano yun? Sarap ng sinaw ko, tatlo. Lambot no? No? Ito yung pinchap-chap ko ng nakaraan. Sarap. Sarap. Order ng sinaw ko. Tatlo. Meron bang lang? Anak. Na? Manghangay mo? Pag-dulo ko. Lumilipat yung ulam. Hello, Heli, sabi ni Kuya Rene. Iya. Natawag na si Kuya Rene. Wala po silang pasok bukas. Yak, Mugan, kainin mo ng kanin. ano ulam mo yun ah? Ha? Parang the orange daw. Karning orange. Kami karning black. Gusto ko yung parang orange. Ang galing. Nagluto kayo? Hmm?
Hmm? Okay. Hmm? Hmm? Nakagalan din ang kanin mo. Anong gusto gusto? Dito lang. Siya? Ako may gugulat sa'yo. Ano? Bukas. Hmm. Gugulat ka rin. Lambot. Lambot na. Hindi the fake. Yeah. Hmm. Ayaw mo na kaya mo. Kaya mo. Ano tayo tindan ma? Ha? Tindan. Makain. Hindi ko naman kinain bibi yung ulam. Ito. Kain mo? Ayun o. Six viewers, hello po. Kunin mo lang kung ano na. Yung bato. Ano lang yung puti ng naman doon. Ano lang lutuan ko. Ayun lang. Ayun. Bakit na yun? Ano ka yun? Ang apoy yun. Nandiyan. Gawin mo yan. Malilit yan. Kumuha pa na doon. Ayun yun. Pa, alam mo ba yung TV nila yun na? Pinay nila ipastas gumana na. Tapos, magalit yan. Hindi, yun na. Hindi na kayo yan. Ano? Hmm? Ito ba yun? Babayanan na.
ilabas na agad. Kakain lang. Kami na magbabantay dyan. Ano? Hmm? Nagpapak na lang ang isang. Hmm? Ang pinakain mo. Dalawa na lang. Hmm. Ano? Oh, yun yun. Wala ka ba? Wala ka sa Aku dari kan. Hmm? Ang sarap ba? Kunin ko yung ano. Ano ba yun? Sira ang diet. Ito tayo ngayon. Hmm? Ang ba siya? 18 na ata. Hmm? 18 o 19? Ay, 18. Itahan ako. Hmm. Ay, sana. Ay, may natira pa. Oh. Ang mangkok pa. Sarap. Seven viewers, hello po. Grabe tanggal yung ano naman. Nawala naman yung diet natin. Oh, ay. Grabe, higado ang kalabaw. May natira pa po.
Dapat kagataan ko sana. Ang asawa ko. Igado. Ulam na ito bukas. Bahigop ng suka sa nyug. Wow. Balingoy ma? Ha? Balingoy. Alin? Masarap yung ulam. Yung, No? ano, capsule. Chapsoy? Chapsoy gusto mo? Ako gusto kong ulam ano? Luto tayo minsan-minsan. Kari-kari. Okay, ano kasi yun? May... Ay, alam mo pala yun. Pero pwede mo yun. Yung kapatid mo, sarap yung magluto. Kapag Balo. Kari-kari. Ano na lang? Try mo. Nare-request ko sa'yo. Ano? Conchero. Pochero? Oo. Dali lang naman luto niya. Pochero. Makakalimutan yung lasa niya. Yung lola ko nagluto. Dali lang luto yung pochero. Pochiko. Musog. Wala na, hindi na mapipigilan tayo paglaki ng tiyan ko. Ganito. Ay, nung isang nakaraang gabi pala, nakaraang gabi, di na ako nagkanin. Ito na lang kinain ko. Ito pa rin ito. Magprito na naman tayo niya. Pero pasarap. Masisira yun. Ha? Masisira yun. Ay, kaso, ay, yan. Alam ko lang. Baksa sa kantina kasi. Yun. Malakas. Gano'n mo na magprito na ako. Maya, kakakain lang. Para dito na tindahan. Next ka na lang. Pag wala, pag sarado na. Grabe talaga yung ang kamay ko. Babaklasan na. Dali nung siminto na naman nung naghalo. Daw makatayo ma. Ay, sarap. Kain. Ano? Hmm? Nagugas ko ng kamay. Yan. 2 viewers. Pinakain ko tayo kanan. Pag sa kanin mo nagtamsak. Gawin na muna po yung ano namin. Ano? Ano? Yung tubig. Ano yun? May Milo. medyo mahina yun. Lalabas pa rin. Saba. May natira pa. Sa TV na lang pala kita makikitang masaya piling ng iba. Dito magpiprito. Titiisin ko 4 viewers, hello ma.
isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandiyan? Yung alin? May is number ba? Ha? Mag-practice ka na magtinda dyan. Three viewers. Magpiprito ko nitong ano, yung rimas. Rimas o kaya ano, breadfruit. Breadfruit. Yeah. Yeah. Parang isang pahiwatig. Diba yan? Nakakalala. Yan, prito, rimas. Dali mo ba yung isang piraso dun sa patay? Yun. Paprito ko doon. Pwede ba? Oo. Para may sinakasang doon. Hindi lang ito. Dala mo yung tao doon. Ito na sila. Kaya ito. Yan. Ito. Mailya. Ha? Ay. Tagalog pa rin sa papa ko. Tagalog pa rin ako kato. Sinalo ko. Sabi na ko. Kasal albay. Ano ba? Ano ka na po? Bago. Ano ka na po?
3 viewers, hello po. Ano? Guys. Tapos, ganito ko siya, no? Kasi yung ganito, tapos sinarsan mo nga to. 4 viewers, hello. Ako'y isang 4 viewers, hello po. Silent viewers. Hindi ka naman ganito, Quran? Hindi ka naman tambay. Mabasa na walang pasok labi. Walang pasok. Ha? May tambay sa ano, tindahan. May tambay ba sa tindahan? May tambay sa tindahan? Alin? Di? Kunti lang, ganito lang naghanin. Isang dakot lang. Wala nang cat food eh. Dusarsa. Dami kong nakain talaga. Nagkaroon ng tiyan ko. Toasted. Ulitin ko sa'yo ang kadarama ng aking... Ano? Abo? Abo? Ha? Ayaw kumain kanin? Akala ko gugutom siya. Walang cat food eh. Kahit kailanman di magbabago. 4
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawala ikaw kahit kailanman. Ma, five viewers, hello po. Una kong naluto ko na rimas. Lalagyan ko siya ng asin.
Pag talaga nung kainin. Hello? Ako lang ba yung ano? Ako lang ba yung pagkatapos kumain, inaan ko? Normal pa ba yun? Kaya pa normal pa? Ha? Normal pa ba yun? Pagkatapos kumain, inaan ko. Sarap pulutan to. Sarap pulutan. Natira. Dapat yung gano'n. Hmm? For viewers, hello po. Ah. Naglalim. Ano basketball? May dayong basketball. May bibili ba? May bibili. Ano? Balik tayo sa niluluto na.
Yeah. Ayun yung niluluto ko pala. Ito yan oh. Yung rimas. Tawagin ay rimas. O kaya ano yun? Ulok. May. Ulok. Kulo. Rimas o kulo. Kaya ano? Yung breadfruit, no? Breadfruit. At ito na yung naluto ko. Wala pa nga din. Hmm? Okay tayo? Ayan po, thank you. Maraming salamat po sa pumasok sa live ko. Out muna tayo. At may gagawin ako. Ayan po, bye-bye. Thank you, thank you, thank you.